guys! Welcome back again to my channel. For today's vlog, gagawa tayo ng tokwa with fillings. Yan. Tokwa with fillings. Napanood ko to sa Facebook page na ni... wait, di ko maalala yung page niya. Murang Ulam. Yan, Murang Ulam. Sana tama ako. Kaya lang, yung ginawa niya doon ay tokwa with tuna. Canned tuna. Pero since hindi available ngayon, wala akong canned tuna at ang meron lang ako ay corned tuna. Try natin na gawin with corned tuna. Yan, gagamit tayo nito. Hindi to sponsored, sorry. So, ang kailangan lang natin ay sibuyas, tas green onions, tokwa, corned tuna, egg, salt and pepper to taste para sa palaman. And then later, i-fry natin yung tokwa and i-coat natin siya ng all-purpose flour at saka cornstarch. Yan. Kailangan i-coat siya para hindi siya lumabas yung kanyang palaman. So yan na guys, mainit na yung ating mantika. Lagay na natin yung ating tokwa. I-golden brown lang natin siya para mas madaling hiwain later. Balik na rin natin. Kabila naman yung ating iba-brown. So, ito na guys. Ready na yung ating tokwa. Papalamigin muna natin siya para mahawakan natin kasi kailangan natin tanggalin yung kabilang side niya para malagyan natin siya ng palaman. Ayan, drain muna natin yung excess na oil. Ayan siya. So, ito na siya guys. Atin munang palamigin para mahawakan natin. So, ito na guys, yun na nga. Gawin na natin yung kanyang palaman. So, kailangan natin yung 3 teaspoon lang ang ginamit ko kasi konti lang naman yung ating, 3 piraso lang yung ating tokwa. So, 3 ganito lang ng corned tuna. Tapos, yung egg. Ilagay natin yung egg. Batihin natin yung ating egg. Lagay natin yung ating sibuyas. At saka ito. Ayan. Guys, actually, dun sa original version ito, naglagay siya ng carrots. Pero since wala tayong available na carrots, eto na muna. And then, itong ating tokwa, tatanggalan natin dito ng side na to at ihahalo din natin doon. Tapos mamaya gagawa tayo ng pang-coat. So, gawin na natin. Huwag masyadong diin na diin kasi baka mapunta naman sa kabilang side, mapunit yung kabilang side. Yan. Tapos, tsarahin na natin. Tapos lagay natin doon kasi para hindi sayang. Ihahalo din natin siya. Ayan. Ayan. Yung isa naman. Ingat-ingat sa paggamit ng kutsilyo. Ayan. Then,
natin dito. Actually guys, pangalawang beses ko na tong ginawa. Sinubukan ko na to eh. Yung tuna mismo yung pinalaman namin. Tapos may carrots. Nagustuhan siya ng mga bata, sa totoo lang. So isang way pa rin ito para mapakain natin ng healthy food yung ating mga anak. And thank you so much sa nag-share nito sa Facebook. At nagkaroon tayo ng idea. Ayan. So, meron na tayong space para malagyan na ng palaman. Ayan na siya. Ayan, ating itong i-crush. Kasi ihahalo din natin siya dyan. Tapos, lagyan natin ng paminta. Tapos lagyan natin ng konting seasoning. Konti lang. Kasi may lasa naman na yung ating corn tuna. And konting-konting salt. And then mixed. Ayan, mix. Actually, marami itong palaman natin. Pwede naman natin itong prituhin lang yung parang gagawin natin bola-bola yung sobra para hindi sayang. So, okay na tong ating palaman. Next ay ilalagay na natin siya dito. Bawasan natin tong konti para may palaman na Inukaan ko lang. Halo natin. So there you go. Scoop. Diin natin ng konti. Ayan. So yan, ganito na siya. May palaman na. Isa naman. Scoop. Diin na natin para siksik. So ayan na siya. Last one. Guys, yung sobra nyo, gawin nyo siyang bola-bola. Lagyan nyo na lang ng all-purpose flour para mabuo. So, eto na siya. Next step natin ay yung ating coating para hindi siya lumabas. So, gagawin muna natin yung ating coating. Ating coating, kailangan natin ng cornstarch at saka all-purpose flour. Dahil konti lang yung ating, 3 piraso nga lang, isang tablespoon lang ng all-purpose, tablespoon ng all-purpose flour, cornstarch, at saka all-purpose flour. So, cornstarch po ito. Ang gulo ko. And this one is all-purpose flour. Ayan. And lagyan natin ng konting tubig. Konti lang kasi konti lang yung ating mixture. Adjust na lang tayo pag kulang. Para hindi tayo nagsasayang. So, masyado siyang sticky. Add tayo ng konting water.
Okay na to. Painitin ko na yung ating kawali para isang salang nala. Okay? So, mainit na guys yung ating kawali. Iko-coat na natin yung ating mixture. Mixture at saka yung ating tokwa na may palaman na. So, lalagyan lang natin siyang ganyan. Tatakpan lang natin siyang ganyan. Okay? There you go. So, okay na guys. Atin na siyang ilalagay na natin siya doon sa ating mainit na mantika. So, ganun lang ng ganun ang process natin. Yan natin to. O, see? So, dahil dyan, hindi na siya matatapon. Hinaan muna natin yung ating mantika. So, ito na guys yung ating finished product. Atin siyang slice para makita niyo yung loob. So, there you go. See? May palaman na siya. Ayan na po, mga kapatid. There. So, ito na yung finished product natin, guys. Binalik ko siya ulit sa mantika. Ininit ko siya ulit para ma-toast yung ano niya. Kasi in-slice ko siya kanina, 'di ba? So, para ma-toast yung surface niya, inano ko siya ulit. Dinip ko siya ulit sa cooking oil para maluto yung para maging crispy din siya. Yan. May kumuha na nung isa. Wala pang sausawan. So guys, gawa tayong sausawan, toyo, suka, at lagyan natin ng konting sugar para manamis-namis. Iikot yung aking ano. Ready na ang ating tokwa with fillings. Oh, sige, banat. Smelt and fish. At yung sobra natin na corn tuna kanina. Binabanata na ni Mr. Kulapo. Coffee. And then, rice. Siya pala ma. Guys, hindi na sila nag-invite ng kain. Kumakain na sila talaga. So, until sa susunod nating pagkikita ulit, stay safe everyone! Bye!